Idi kalman laeng. Programang ingkay pakangigan, kada kinagduduma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigan. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na iti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Malimyo aming sangapada papagayam. Manibo dito in Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Lucas Norte, kenti fanpage nga tirma ng Nemi. At di ba nang nasamang bahay iti programa? Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng. Kalato ni pagayam yun ni Manong Yohan Nemi Ruiz, Mr. IKL. Idi kalman laeng Manong Nemi Ruiz. Kumapkablaw din ang pagamalem, kada kay aming asangapan. Padanan nyo pa pagayam, di pakasalitaan, iti kalman laeng ni Mildred. Amo nyo, niya ito pakasalitaan, may panggap ti kumpadre ken kumadre. Yan. Adamat mission, di may isang lalaking papatayan na amin, di kiti makikam kamalala. Sagana kayo nga. Na kayo nga aramid na. Ha? Ada kriminal. Ada ano pa na? Psychic kriminal. Kaya ang una psychic killer. Ngagpatpatay ka na kita makilalaki, makibababae. So ang ganad kayo, masapulan na kayo dito psychic killer. Ngagpapatay ka na kita agbababae, aglalaki. Pagaanan niya pagayam. Sabag nga ron ngayon kaya panagdengdengag, kaya panagbubuya. Saan dakon nga mga tiradyo, ngayon mabuya da ka mga iti Facebook. Sagudayan nga ron ti surat, ti pakasaritaan, iti kalmalaeng ni Mildred. Idi, kalmalaeng. Idi, kalmalaeng. Manong Nemi, tamaangayan ti kalaysami, kini Alex. Nisang sangayan nga aldaw Manong Nemi tamakikalay sa nga ruden. Ni Alex Manong Nemi nga nangikari itiragsak ken ay itibiyag ko. Ni Alex nga apaman nga makapag-asawa kami ket sa anak to kanong nagtrabaho. Napindas ngamin ti pwesto na Manong Nemi may sa nga supervisor ti may sa kumpanya. Panakkalin ti sweldo na kas pamaniknek Manong Nemi ing grande ti kalay sami. Awan ti gastos ko. Niso amin ti naggastos. Ken, adda pa yan bukod mi nga balay Manong Nemi. Insaganaan ni Alex nga naimbag ti amin. Amin napakaragsakan. Mildred, itid ko ken ka. Sang kanto kag babawi. Kasapulam ti kotse, adda. Iregalo ken ka. Kasapulam ti balay, kompleto alikamen. Kon katulong, itid ko ken ka. Itad ko ti amin ko ken ka. Gabuti patpateg ka unay-unay, Mildred. Sika akakaisuna. Nagimasan nga denggen Manong Nemi. Kas iti karina kas tamet ti karik. Sika layang ti lalaki ti biyag ko. Alex, you're my first and last love. Sika layang ti makatagikwa iti amin ko. Ti ikotak nga ginapintas. Ti virgin kami big ko. Ti barukong ko, dagiti lupok, ken kang runan na unay, ti amin ko, itad ko ken ka. Iti dahil nakakasar, Manong Nemi, kabsat ko tinagbalin nga maid of honor. Idin to, ta best friend
ni Alex, tinagbalin matabes man na ni Alan. Guwapo mat ni Alan manong nemi, kung nangarod ni ading ko nga Daisy. Maid of honor ken ti best man, baka isudat tumat nag-asawa manan. Baka mat no, makasarak ka ti playboy akas ken kuana. Ni Alan? Baka ni Manong Alex si playboy. Uy, mabaling ko yung ikarikan ka ha. Daisy, nasingpet ti asawak. Ngem ni Alan, kas ladalukluko na. Kalpasan ti sa seremonya ken iti pa nakaangit reception manon iti may sa nakala function hall. Timtengen ti rabii nga inururay ko manon nemi nga inururay met asawa. Ti mismo nga kabarbaro nga balay mi manon nemi complete furnish kanaddan agururay nga katulong mi manon nemi. So dahito ni Inday. Inday, ayos ma'am. Alakam dito si Surban kani sir mo Dito kayo nag-honeymoon ma'am. Saan kayo mapanji Bagyo? Anong siya Tagaytay? Anong siya Boracay? Dito'y kami. Isubrum matibalay mi. Ay na ma'am, nakagasgasat ka. Aper ko naman tikas na Inday. Nagsayaat kan guwapo. Ngayon, napintas ti trabaho ni sir. Hanang nga tamat lang ati playboy, ti chick boy. Nasingpati suna, amamuk suna, nagigana ka di balay da. So nga nga siya tinalan ni sir, nagbaling nga katulong yun ta. Agtalik ka niya. Ewan na ya, nagbaling ka katulong di family house da. Pamilya da, wun ma'am. So nakagasgasat ka kabata, sikat inasawa ni sir. Nakasagana ako manong name para iti first night can first fight. Nakapinpintas ti master bedroom ni manong name. Kompleto. Ada stereo, ada TV, ada bukod ni nga banyo, ada pa basit nga pa naka-kusina. Nakarelaksa ka kunay kan. Alex. Kaslak palag tagtaginip. Ngayon na napaapkot ka, Stoy. Maadaan ti asawa kaskan ka. Nga kumpleton. Saan ta nga problema no? Kasano makawagbalay ta? Kumpleto nga likamen. Nagkakasgas atak. Agaman at tasyak ti kinayat mo. Timbagak idin kan ka. Mildred. Ado di kita patpatay nga babae kanyak. Ngam saan ko yung daging kaskaso. Di opisina, nakadadudik dahil. Halos itaya dati bagida kanya. Ngam, sa anak, nga nagbaling nga na ulit kutig. Kaning-kani ka na masarakon, di babae nga pagpitikan ti pusok, ikasar ko. Ganita, nagasawatan. Alex, ito ko kayong gati amin ko. Come on, Alex. Ope nga rin na sikat mangusog ti arawatem. Siyak ti mangusog. Inotek, ha? Nakapimpintas ka. Wow. Nakapimpintas ti pamagim. Mildred. Kas tininamnamak manong nimigat isot inaramid ti asawa. Wen, nakapapaw ti panaglanang di kiti bibigmi manong nimi kabayatan data, nagkarayam da kiti takulap na, inayayam nan da kiti birhen nga turod iti barukong. Iti mauman da kiti ima naman ang name yung pababana, iti nagbaitan da kiti legs ko. Nga iti addan da kiti ima naman ang name yung iti may nga takulap na iti baba, yung pababana mat siyempre da kiti bibig na kat simublaten nga nangay ayam ka iti duwaman sanas ko babaen iti dila ken bibig na pasare pa kinikinitan naman ang sumungaw siyempre ti asog voluntaryo ka iti bibig ko ako no. Alex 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 Gabot awang pulos pa nagalumiim ti asawak manon nemi
iti nakakinkinis nga kutis ko. Nga napang inilala, sinalaknibak ti pamagik, tapno awang biglat na kunat. Kan masapol mo nga talaga, nalinis kutis ko. Tapno nigastakit na panakilak amang isagot ti bagik, iti lalaki nga para kanya. Inagkan na amin na paset ti bagik manong na yun. Naging ka, nga dapayan isuna tinagbaitan, di kitinawas nga legs ko. Alex, wow, halat ramidam. Nangantay tayo na. Apay nga mangan ka, Alex. Nakapapao ti suna iti babama nun nemi, no namin anuak nga rimasok. Namin anuak manun nemi nga nakadanon iti langit. Namin dua. May katlo manong nemi iti buraken nan ti kristal nga salmet. Ay, kagangay lang manong nemi marigatan siyempre. Ta medyo madakkel ti armas ni Alex man. Naburaken ti kristal ko manong nemi na pisang ti talon ti langit ket ditoy nga daddan nga nariknak ti imnas iti panakaitayok ko. No namin anuak manong nemi kalpasan na. Nagsabat nga namin pinsan tirik nami kini Alex. Oh, Mildred. Alex. Dahil din manong nemi dyan ang rugyan ti panang nanam ko tiragsak imnas iti biyag. Wen, adadakkel a kwartami ti bangko. Siyempre, kabutadakkel ti sweldo na. Aganggang adan, nagpitpitik iti saklot ko manong nemi. Nadungdungo man ti asawak manong. Tatinak nga roden pinagtrabaho. Numampay ng opisina, kiti sakbay nga nagamamukam. Aradaman diragsak mi agasawa di pas ngay kon manong nemi ni Alex Jr. Da kayo, tipuon tiragsak ken biyag ko. Sweetheart, ken ti anak ko, ti anak ta, ni Junior. Saan mo bebayan ti anak ta? Wen, diyak ipalubos nga saan nga siya ti mga sikaso. Alaga nga, asikasuek, nga naling ti anak ta. Tapos na nikastakit, saan nga mabaybayan? Kumusta ti trabaho? Okay, met. Apay, awan. Sabi ko matawang patinggan ti kasto nga nagsak kan pintas ornos ti biyag ta, Alex. Sabi ko tabay danam na mahingaw ti mapasamat. Ako mat ka di Hindi man bunyagan manong nemi ni Junior may sa ni Alan anang anak. So nga ti awag kon kuha nagit kumpadre. At kumpadre dan ngag best friend man. Kumpadre. Oh, kumpadre. Pumimpintas ka lata, orin adan anak mo. Nagpapapintas ka lata para iti asawak nga kayim mo, kumpadren. Awang gayam, abit di ka sumarunong agsawa. Umpay kanyak deta. Di mo kayo nag-asawa? Nagpinas na asawa na. Di ka umapal ka ni Alex nga kayim mo? Bayang lang. Tak pala kayo iti paigalot eh. Ngayon madot chicks mo. Anong istorya kami ni Alex ang ka? Playboy ka kano. Agad ko ba nagpapasit ka na barok? Mang paragsak ka rin iti mayat nga agragsak ka niya. Sakto mo talnan, dumano na nga, masarakak ti babae nga. Iba't patik ko. Pero kasi panagkidam ka niya, kumpadre. Nakauna namin ni Alex eh. Ha? Apay kami nga karedi na panagam amuyo kat awana. Tunggal at papanan na kadada. Karedi laeng. Kaya nag-aangaw kastaalan. Aman kumandre. Nung kasunod panagayat ni Alex ken ka, kastamat ka niya. Ala, agang angaw man ni Alex. Di panawang kamalangin. Na. Ada paripirip nan. Nagkursunada kayo ni Compadre Alan kaniya. Mildred,
Nakaw, ang karelasyon to nga nagkikitwa. Nag-try durmutan nga gayim, lukas pagkarigan lang. Kumpadre, kumadre. Hindi ituloy papagayam nga basa ti pagkasalitaan, di kalman lain ni pagayam tayong Mildred. Padaanan nyo lang medyo agparto tayo dito talagang napintas at suspense na. Napintas dito yung pagkasalitaan. Obra maestra. Ayan. Hindi yung araw din ituloy papagayam dito part 1 at part 2 na. So nga, medyo dito gamin. Doon kami suspense na Yeah? Pagkasalitaan, hindi kalman laing ni Mildred. Uwen manong nemi, tamok idikat talaga nga agang angaw laing ni Alan. Nga madadag iti gundaway manong nemi, nga kasta nga, rabi iti biyernes, umay dito balay. Iserb, imbes ka ni Inday manong nemi tiya, aga, mga sikaso kada kuwada, siya. Teya, paborito da nga arak, agpadpada at gusto brandy. Sanda nga gyeyelo, kandi paborito da nga pulutan manon nemi. Kasta nga, inom da manon nemi, ado digit istorya da. Di istorya ni Alex kat may panggap iti trabaho. Timat istorya ni Alan, may panggap ka digit babae. Kumpad, kasawa kan. Diyanak pa na umay. Akar ka nga akar, to na makaalakat sakit mo. Amo muna kong kumpad Tikat pa nagdeferensyata Siya, may mesa lang di babae di biyag ko, nilang bakit ko. Dati ka man Mildred. Diyan ka amo tingarod. Di ka mamati ka niya. Mamati ka kay ni Alex sa kumandre, talagang nakaluy-luyal ka. Uri at dati kiti babae, di nga itayad na lang arudod, itarayad na pala. Itarayad na nga mang pakleb. Ha, na, daywan na. Kasi ka nga uri puste na mapaldaan, arakopem. Jimot kumadre, amot na. No playboy ak, man, siyak na tayo professional na playboy. Hanggang ti Alda. Nagtultuloy ito ornos ken pintas ti biyag mi manonemi. Idi bigla nga nagkaproblema kami. Sumangbet ti asawak manonemi dito'y balay na bartek. Tanda ni saan na nga naisarek ti kotsene ti Kate manonemi. Hey, sweetheart, what's wrong? Pumatay ti tao. Ha? Ano ko lang? Pumatayak ti tao, kunakit pumatayak. Ala ko am. Sumurigtan to, kaya talaga nga sumurigtan na, tatibayan ka, makamatulid ka. Kaya pa lang. At nabangtad ko nga, Brandy. Irwarman, winong, ituloy mo balit uminom, hindi ito na paratakan. Sagala, irwar mo, kunak, irwar mo. Abay, mitakastoy ka. Agtumpal ka kanyak, mabalin ka, di. Ha? Abay na agtumpal ka ngamin kanyak, tapnosan ka nga bugkawan. Baka no sikat pang ibunto, nagtipungtot ko, kayat mo. Baka nagatakayat na ramidin ka ka. Sige, nagtumpalan. Magigkiktot, pati ni Inday manong ni. Di ko nagsangit ni Junior. Mabiglang na nakita niya nakta. Ni Inday di mga sikaso. Basta nagtugaw ka. Nagahin na kami nun. Sige, agtungpal ka. Tapos saan nakapungtot. Mabalin? At nakadidak ka la problema, sweetheart. Nakadakdak ka la problema. Ano nga, Dayjay? Nakapimpintas nga trabaho. Imbes ko mga mas may promotak. Inikatdak ka. Inikatdak ka. Pagkamangak iti Department of Labor. I-labor ko ita. Dagiti ayop. Kimat like ti di mambales. Nukas na, awa rin trabaho. Pasubliak. Nagsubliak man lang. Ikaso kita.
lumaban na kiti korte. Ang sino nang ikat kang ka, syempre. Yaking kukat kumpanya. Kanya dis sip-sip nga nang sukat kanyak ti pwestok. Hayop. Pinagpadagas na. Pinagpadagas na ti ayop. Nang kita na ti mabalindang pangikatang kanyak. Ang babasol ta kanyak ti pukaw ti kumpanya nga siya kano tinangala. Abisan ta nga imbestigar sakbay kuma nga ikatlandak. Iti ayop. Sinan. Hamad lamay may sa pagtrabaho na. Kahit mo sawat, anugutek. Nga naabak akas na. Mamanag sa apol sa baling ang trabaho. Kahit mga sawan, inanugot ko nga talaga. Iti pa nangikat na kanyak. Saan? Naglalabang kami ti korte? O rin na ba pasamak? Ha? No, napaltog na? Adamat paltog ko? Sinan. Gusto nan. Basta. Suportaran na. Ano kung may suportar ko kaya ka? Anyaman nga kayat ko hanak tang tingkaren. Saan kang sumupsupyat? Saan ka mangibagbagat? Kayat ko, saan ka mangibagbagat? Aramidak. Gamot amok tar aramidan. Diyos ko. Saan ka di nga nagsasayat langin, no? Saan ka nga lumaban? Tsaka kadimot ko na kang di mo supyatan. Dahil anyaman na kayat ko! Sige. Napagtalnak mo't lahing manunemi. Ide, ninayon na patinom na kat kaslakayat ng timaturo. Pinatibay ko na simbrek kami di silad mi manunemi. Siya pa lang ikat, ti sapatos na, ti pantalon na, ti long sleeve na, ng kabilan na ti Amerikana na, ti kot na, kadang-kadang yung kotsena. Sino katak? Manong name, pinagsandok, pinagpadyama. Diyos ko. Dito ka din, ti pangarugyan. Ti, panagbabati biyak mi. Sa baga, adamat ka di kawartami ti bangko. Angin, nung saan nga sumrit, trabaho iso na. Baga nga lumaban iti korte, dakala gastos. Baka kung dumala pagtungpalan, baka maamak dumadlang. Manong neme agrubwat met itibighat na kaslamapan mong opisina. Di ka mat na ikate na yan? Abay, no nagkatakon. Saan ako nagrabat kastoy? Sweetheart, mapanag-istambay ti sangot eh. Opisina, kumpanya. No, ang rami dek, diba kung kun nga, hunger strike. Ha? Ag-strike ka nga siksika? Agrali ka nga siksika? Nas ka rin ipakita karigiti. Tao, ngawan ti basol ko. Diyos ko, kat numay ka na kitigon tao eh. Papatayik na dyan ng Rodolfo. Sino Rodolfo? Tinangalat ti pwestok. Tinangago ti pastok, tinangpadpadagas kanya. Agraman taking kukot kumpanya. Isutot ng kumplot. Nadaguntaway ko, paltugag ti gitiloko. Paano nemi di makapanawan ti asawa? Malagip ko ni kumadrek na alan. Ti gayem na. Ti kumadre mi, tinawagan. Hello kumadre, katawag ka man. Kanya dito yung napasama kiti gayem mo, ti kumpadre, alan. Agkatrabahuan kayo. Kanamom siguro. Sala nga siguro. Sigurado nga mo. Pinagpatagas na ni Alex. Diyan mo. Abi di mo. Nakaradungat. Nagiti concrete ebidensya. Una nga saan nga nugutin ka. Tigayem mo. Saan nandugutin siguro kabata saan nga pud no? Di ka saan nga pud no nga tulungan ni Alex please. Tulungan ka niya. Nga makasubli ti pwesto na. Narikatin ko madre. Ikorte na ka no. Aggas-gastos lahi nga suna.
pader ti kalaban na. Ano nga rulatan? Pagbagam ti asawam, ibagam nga, lipatan nanti, at protesta mo na niyaman, no di kat, orat na lang met, nagpintas ti record, na kung kumaan yung nadadail man ti record na. Ito nga rin mandi eh, di kat marigatan nga sumrati sa balik ko kumpanya. Bangungot din pasamak, kani Alex. Ori siya kadyak namain eh. Agprotest ka naman, agprotesta ka naman si Isuna, sangot yung kumpanya yo. Baham ko, Madre. Saan ko baybayan ko, Madre? Alaman na alaan, please. Saan mo ko mga baybayan? Ti asawag, ti gayem mo, ti kumpadrem. Rabiin manunemi, di maski peti asawak. Kung kontakit sa cellphone na, nagre-ring sambat nga sumungbat. Matandanagan ak. Ma'am, ay, Inday, nakaturogan ni June. Ano rin pa mas pasakamat ka, ma'am? Mo din sambat hindi ito, Inday. Diyak matawagan ni Sir mo. Nang ikutin ang salitaan nyo, grabe, paunay matin. Pinapabasol na, nagpinas na pwesto na, nagdakil soldo, nakalpasan na, bigla nga, nekat. Huwag nga ron. Kasano no? Nasaan nga kasublit trabaho na? Wala mo, naghangag sabol ti trabaho na? Huwag. Adamat kwartami ti bangko. Wala kasanot kadot kwartayo ti bangko, may ibos ma'am. Siyempre, agi-withdraw mo ti sir. Anyaman na kasapulan na, una nang agdarom. Di agbayad ka na kiti abogado, no nyaman ita. No hang abogado bayadan na, baka agbayad iti hire killer. Inday, talay bagbagam. Langig ko na itang imbagana. Kano? Iti agdigdigos. Agsasaong isuna. Mangiruwa ka no ti kwarta, iti bangko, tapagbayad iti hire killer, ngamang patay ka na dyan duwa nga kahit napapatayin. Hindi sumangpet manong nemi kaduana ni Alan. At atibayan na manong nemi kabuta na bartek ti asawak. Si mamatak, kumpadre yan. Apay, o ano? O buot nan. Alan, magkatandang adwa, kumpadre, nagdagsen. Pag yan nakaroon, saka na, ikaw na saka na. Saka na, ito takyag na kanya. Ito abaga na. Sige. Nagdagsen na po. Nakadadot inom na. Diyak maanawa. Inom nga inom. At nakaroon din ba ni Korto may... Idin ipaidamin manong nemi ti kama. Iti kitahig na Alan. Kitahin na. Alan? Agyaman na ka. Kasi tingkarik ka. Katkaduwek ni Alex. Narigatan. Amam, itanda kami di bar. Ngomin inom. Kung harit. Nakakarit. Kasi kaya nang nagwala eh. Bagda, adaak nga, nagpakpakawan ka na kita karkaritan na, Diyos ko, ano ko awang kang rodan? Kaya, baka papatayin na. Diyos ko, alalagyaman ak. Kunak man ang nemi kat nagamak ti dua ag sumbangir nga baga na. Nagkaman na naman tagsumbangir nga baga. No problem, kumandre. Aging ka nga, adak pa lang nga, magsaliknin kang kuha na. Ako makananwan na. Agamanak, alan na. Nakarodan. Itulod ka na dyan gate. Nindalat indayin. As kasumlatan ni Alex. Labaram, tapno, mausawan daras. Alan, thank you Uy. Ano sam di kayam, uy. Uri man pera na bigag bartek. Itulod ko. Iturdudur ko. No namin anong kastoy manong nemi di pamaspasamak.
Nakiktutak layan ngayon tinaminsan na panak nag-withdraw iti bangko manong name nagdakalin diraksay. Diyos ko, nani pa na ni Alex? Isumangpit manin tirabi manong name na tayo manin ti Bartek. Kanahin na kasta. Hindi makaring ti kabigatan na kinasalita. Alex, nausawan kan? Kahit kumanin tuminom. Grubatak ka. Agrubot ka manin, tapapanam manin. Jakadimat ko na keng ka, no anyaman ti kahit ko ngarabidan, sa mo nga tipain, sana kaparitan, akong pakibigam. Nangipanam ti adungan naksa iti bangko. Naksa iti kwartate ti bangko. Kahit isot gas-gastusin, may kanihalan. Nga pagbartek, pagpulutan. Okay. Alangan mo nga ni Alan taggastos. Kasi agawis. Kasalungan kangina kita nga arakan kada pulutan. Baka mangiror kapit ti babae. Tumpahan ka kahit no. Ito pa'y ganas kong mangirwar. Iti babae. Kadadakaman. Nga di ka pahin maarakop, di ka pahin maagkan. Sorry. Ito lang bang panurot mo. Alex, awatin mo ti kinapudno. Ano tawa ka kinapudno? Sumuko ha! Awan laban mo, kumpanya ti kalablaban mo, at dalaban ko! Nunas ka na, mang hired killer, tapapapatay ko ida. Paramitan. Nagsabol ka lang hindi sa baling ang trabaho. Nagsabol ako sa baling ang trabaho. Inanunggot ko ng abakon. Kaya nadapin nga mayat kanyak. Kaya gapo iti bad record ko nga ramit digit yung adwa. Kung ang aron, siya kundi, samar kang agubisina. Bandayam tanak ta. Dito ka lang unik ti balay. Pamanan, kasano na may ibos ti kwartata? Siyak di makamo. Makabulan, 2 bulan, 3 bulan. Manong name. Jack magmali ati pa isuna manong name nga ag-withdraw iti bangko. Awanin kwartami. Hindi awanin ti agdi ati bangko mi. Kiniser mo. Ay ma'am, bulang nga saan ka sinaldo na? Ha? 2 bulan nga saan ka nagsweldo? Ha, ma'am? Pangalang ka rin ito nagsweldo ken ka. Ginastos mo na amin na ni Alex na kitikwartabi ti pangko. Hindi, mangsapulak lang ka rin sa baling ang pagtrabaho ha. Diyos ko, kasapulan ka, Inday. Iti kasi nga sitwasyon, kasapulan ka, tingakaduwa ka. Ano kasi mas pasama kanya, may konsentrate nga iwanan ti anak ko. Kasano, siyak maglat mga iwanan. Nga batag problema ka, di mo amot araramide mo, ma'am. Dahil, kasalitan nga mga nasya at ni Sir. Kasasalitak man nga ibagag aramiden na di naman kahit may suro mong kawanak man, iyaw-awak lang matong panak. Oh, hindi may balakad ko, ma'am. Timawag ka rin naganak-kanyak. Pa, ma, ano dahil ito nga beg ko? Mas dahawa ka ngamin ah. Dayawin mo ito kinagasat mo, kata kayo nga kakapsat kat sikat kagagasatan. Ta nakasawa ka tikas kini Alex nga, nagpintas sa trabaho na. At napayin bukod yung malay, kompleto alikamin. Ngayon na ibusan ti kwartami di bangko. Grabe ngamin nga, ipapilit pa lang ngamin ni Alex. Nagsubli ti pwesto na, dito ta talaga nga inikat da. Nga narakal ti bedensyada. Ape amuyo. Kanta, mangmang ko na tayo iti radyo. Masaray pa-interview ni Alex iti radyo. Araramatin iti media. Ang makalaban nga nangarot kat kumpanya ta kalablaban na. Adada nga kakaasiso na. No kwartaan da digit taga-media. Kat imamagdag lalo ni Alex Hawan.
Maunay mati. Iti na minsan nga intulog manen manon nemi ni Alan ti asawak anak tayo manen iti Barte. Gamanak, Alan. Gamanak ko nang abi ka satlangam. Anat langak. Mabaybayaman ti baging. Kasuno ko mga jak mabaybayan ti baging. Kanag problema ak gapo iti kumpadrem. Tatangkan na ngamin ti ulo na eh. Oo, ang kwarta amin iti bangko. Pumanawan ni Inday. Gabot taon ti pasultok ken kuana. Agtual lunto nga bulan. Kwarta ti problema. Nakasan ako mga dyan problema ti kwarta. Kit naman na withdraw. Diyan ka mo naging panana. Doon sa kwarta lang. Di sumat nagpapaala. Naglayang gastos. Karawan na mo sana. Sumabot kat kwarta ta. May maon sa. Awan, bimulot na 100 pesos ka pa ng gasolina. May tatak. Lugan na. Sakta ng gasolina. Nasa pulam ti kwarta. Mabid lang. Baglagin nita. Pagpaklaro ti wallet ko. Yaw ka rin mahol dapak. Nung mahol dapak ka mga tsamba di hold dapat. Oh. 10,000. Awante mo. Di ba problema ka ti kwarta? Nakababay mo't kan ka. Abi ka pa nakababay ka kanya, kumadre. Basta, adon ti mambanog mo, iti asawa, best friend ko isuna. Oran niya man ti mapasamak, adda. No, anya man ti problema, nga asawa ti gayem ko. Solusyonan. Awate mo. Bayadak to, hamo may bayadan. Tulong ko. Alaek. Pagamanak, alan. Anapay. Anapay. Anapay ti masapul mo. Awanin. Di ka mailiw. Ay, kan mo sawin. Kumadre, manig po di kastoy ti asawam. Jak mamati nga, malagip na kapay nga, parang sa akin. Ha? Di ka mailiw, kumadre. No saan, no anya man ti saan nga maipahin ni kumpadre. Adak mo yan. Siya ka best friend na. Siya ka kumpadre. Masya na kang kay. Baka mailiw ko na yan. Karagiti arakop. Okay? Kumadre. Alan, hindi nakarakubra ka sa... Alan! Ala, kayo. Aha. Nagbaling kay samot nga narakop. Hudas kayo. Ada nga tama pasamak, kada kita kumpadre, padanan nyo. Nagsubli kayo. Ang ganda na ito'y katingaan nga paset ti pagkasalitaan ni Mildred. No, kasanong mapukaw na ti simbeng, ti panunot na. Baka ket no itulok na, ituyak na. Ya? Kini kumpadre ti bagina. At amin ka nga saan nga maited ni Alex nga asawa na kit isukan ng timangted. Kwarta ken romansa. Ituloy tayo. Arakupin na kun manong name ni Alan. Ngayon nasimbeng bagpalan ti panunod ko. Iti mismo nga sikigan ti asawa nga matmaturog. Wano na tayo ti Bartek. Manong name inuwalin ko nga dagos. Hey. Hamo ka sa pulan? Sak ka sa pulan! No, kahit mo sublik na kora. Pindutam ka nakawid ka. Okay. Inakon. Alam na kwarta. Inalpas ko ito di tayo. Nakamatapilitan ka, di mo kayat, kumadre. Sikat ibang panunutik eh. Nagpo-problema ka launay. Kumadre,
No talaga kastuyan dati kumpadre, ti asawam. Awa mo balinta, tinamat kahit mabagbaga. Talagang papatayin ng tibagina. Dahil tamat ti kapunan, wapay nga, adad na nga, sang kong baybayan, ipagpagapukin ka. Tamasyanak ka. Agpro-problema ka, idin sa nakaragraksak ka dati. Kaya't mo ka di, tagsubli ti ragsak. Kaya't ko nga, pagkatigasan. Api nga, pag-ananusan pa lang arti asawa. Talaw mo, sumurt ka kanya. Gago! Pumanakan! Saan nang inala ti kwarta manong name? Di gagod na giant. Anan pa naging paggarap na kanya. Kabay lang kaliputan ti asawag. Puno mo ti ko na lang. Awarin tinagsak ko, mani pa hindi kastuin ti asawag. Kang kanawin mo tinang problema. Diyos ko. Imbes ko mga inikas ting oras kat agin inarakop kami ti asawak nga paragsakan na nagragsak kami nga duwa manon nga bulan manon nga bulan nasaan nga nakulding barokong ko kaya daham namin ko. Ingkarik iditi bagik manong name nga jak tupulos itulok ko na ngem jak mo. Tagunada manong naming aramidan amin ni alan ti amin na pumuspusan tapno agbaligit kayat na aramidan. Tatina minsan manin manong naming si Mangpet da. Intulog manin, indoor to door manin manong naming ni Alan ni Alex. Nera namin idi nga daaktiban nyo. Ma'am, apainday, adanda sir. Si kanti sumabat kadakwada, ha? Si kanti mangtulong kini Alan nga mangbagkat kini sir mo, ha? Kaya si kahard, ma'am, ito ko adikos. Bagisun to no, makasukatak ito no, maisirek yun ni Alex. Kadigdigos ko man. Diyak pa nakapagsukat. Nakarubak pa ilaan. Nakarubak. Open. Diyak pa nagpanti ka nagbra, mano. Edit isaragdan ni Alex manong name. Ay na nagdagsin ni sir. Makakasyak. Kung baka tumulungin. Kasi magtutulong ko. Kinanak manong naming ginalutak. Ti headboard ko. Ti Rob. Yung sodamad lang tinangin sagpat. Kini Alex iti kama. Ma'am, nagbanu ka? Alala, rumor ka rin. Ang kabantay ni John. Uwan, ma'am. Kadigdigos mo. Kaya alam pa, kadigdigos ko. Nagsayang. Ano nagsayang? Nagsayang di pa maging tipintas mo. Mawag ko na yun, di ba? Rumor kan? Umano kan? Masapol mo't kwarta? At dapat lang. Buni ka lang no at masapol mo. Takmat. Rumor kan? Mildred. Sikapin lang tisan ko ng baligyan. Di nagpagpata ka rin kini babae nga. Ang aramidim ti kastoy ha? Kung madre na, kung padre, best friend mo ti asawak. Dahil nga rin kapitnasan eh. Tultulungak ti asawa. Kapag ti best friend ko. Anyan sana nga maramid kang ka. Siya ti mga ramid. Uy! Manong name. Napana, inukas niya ti siglot ti robe ko. Sana, inlukat na mismo. Hey! Alan na! Kulimag ka, makarinig kong padre. Ha? Di kagad ko ba na makarinig? Makita na kasto eh. Baka pagarupan na nararamitan ng mga dati. Alan ko na? Di Alan. Alan. Dagiti susukti mo na manong naimi nga. Iniggaman na tiba isa. Sana din eh. Alan.
ala, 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 naroon. Manong nemi karpeted ti kwarto. Alang aruden ko. Daka mo nun ibagagtagas niya alang aruden. Tatalagang mat nga mailiw akon manong nemi. Manon nga bulan. Rinugyan na. Amo na manong nemi sa din pagkapsutak ni Alan. Isot ka po na nga. Impaidana ko niti kama manong nemi. Kat kasta una hindi pa nang resib-sib na manong nemi kada kiti anda ti barukom. Amo na kadigdigos ko manong nemi. Is-istoryan siguro ni Alex manong nemi no kasano nga romansain nak. Deta, inaramid na matan manong nemi tinangan ka niya. Ala. Nakaluklo ko nga alan manong nemi. Hindi to tasyakmet. Kasapulak eh. I'm sorry Alex, I'm sorry. Kas nakamad kami. Kat deto mat gayem mo. Di mat sumardeng di alan, alang arodan, alan. Nagsangitak kat dinanong-danong ko ni Alan manong nemi. Kalpasan na napagustuhan mitirik namin agpadbago. Traidor kanan. Saan mo nga may babae piti na masama ko, Madre? Kasto'y ka diti klasim nga gayem? Nasiyat ka gayem? Nasiyat ni gayem? Tagay-gayem mo. Ramanan ti ko, Madre, nga asawa ti gayem mo. Iso nga rin ka na saya atak ta. Luanyat sanan nga marami. Ararami ti kon. Kauraan niya may ibagbagamit ta. May babae ka di ba tinapasa na pasama? Iso nga. Haba nga. Nada-double na. Ha? Alan. Manong nemi nagbalina ko nga dakas nga asawa. Tamasansan maten. Basta itulnog manong nemi ni Alan ti asawa. Haan nga agawid. Aging nga dipay. Aging nga hanggang mga malpas. Itad na mata ka sa pulak. Tsabatan problema ti kwarta. Dahil nuhanyaman ti ka sa pulak. At itad na payawanan ti kwarto amin ti bangko. Alan? Ang katingatang makadlaw at asawa? Kasano ko mga makadlaw? Adata matibagin ng kwarto. Baka makaring sa pulan na. Kasano ko makaring dahil siya talagang natayo ni Bartek. Dahil naman kahit tag-Bartek. Dagdagak lang yung kapay ko na ka. Barbartek kami di asawa. Tapos di kasta kat nawayate. Kasto nga nabidin. Konsensya. Ito tataramidan di kasto eh. Baka no adadang agrikat ka. Ito nuanyaman ti ka sa pulang makwarta. Ito kukain ka. Noragsak ti ka sa pulang. Itirabaw ti kama. Aramidin ka. Diyos ko. Apay mentang hasto tinagbalin ng tibiyag ko. Tibiyag mi. Basol ta asawam. Di na kahit dudumungig tinasayat na sarita. Sumukukan ko na. Tagsapul kan ti trabaho mo na ka. Alam at lata kayat. Anang aroden. Gawit ako na. Alangan ba't ko umiyanak dito yung loko. Amakan parparbawang mausawan na asawa. Gawit ako. Nalimiden tikas ta nararamiden mi manunay. Ay may timay sa narabii manunay mi. Nga intulnog manin ni kumpadre Alan ti asawak. Bagbagkadan naman ni manunay mi. Kaya na. Kimutungan ti asawak eh. Iso nga kaya na. Ora isiso ni Alan manunay mi. Timang bagkat, amang sakroy, amang isarek iti kwarto.
Kad po siguro manong nemi taguman ganat ni Alan. Inarakop na ko. Hindi may disunat yung asawa. Uy, naku na. Dito ay latan. Ha? Antan ka mababat sa bali kwarto. Dito yun. Ang matadalas ka na paparak. Diin kan. May liwakan ka. Kul ka. Si Kama. Naging gan manon naming ang ikat min ng pagpara ti arwaten. Iti mismo nga mabaen ti katre manon naming nga nagkaidaan ni Alex man. Si Rarbaho manon nami ni Alan kaniya nga nakusok, nakayusok. Edi bigla manong nami nga nakita nga bimangon ni Alex. Ha? Nakigtutmet ni Alan manong. Nakarig ni Alex. Dumusag ka na. Ituloy yun. Ha? Alex? Ituloy yun. Sorry nabitin kayo. Alex, kunak man lang mabartay ka. Kahit ko lang maduktalan di aramid yun. Hayop kayo! Naging babartik lagayan ni Alex. Mga kadlaw gaya mi din, isang pinatas na naging babartek. O ka lang aritan. Hanat sumarunong ka naman yung mapasamak. Ipaituloy na pa lang. Nagpina sa gayon na dyan. Sige, ituloy yun. Mamagay min to na bigat. Hintay to, padaanan nyo, ti part 2, kin pag-ibusan na paset, ti pagkasaritaan, ni pagkayam tayong Mildred. Naulaw ka, Mildred. Nalukong ni Alex saya. Naging bapartek. Kahit na lang ang mamon, ti kinapudno. Loko, dadan di katingaan, bimangon. Nakiktot mo di kinidwa. Inuksutan na ko mga, ituloy yun. Tuloy na eh. Tuloy yun. Anat mga pamasamak yung tubigat. Patangan nyo man, no, pasamak. Padaanan nyo pa pagkayam, di pagkasaritaan, di pagkayam, tinga military parto yung tunabigat. Saan ito pag-ibusan na. At ay teka ro din, nirugi, at parto, kan pag-ibusan na paset, di pagkasaritaan ni Mildred. Nohan nyo na nga, giti kalman, di pagkasaritaan na ti part 1 na, ibagak ka na kayo. Ni Mildred kad nakaasawa ti kas ni Alex ka nakapintas ti pwesto na. Nagasim din nagkasardang kat adabalaydan, kompleto iti alikamen. Nadaan da ti anak nga ni Junior. Ti makadakas inikat da, pinadpadagas da ni Alex ti trabaho na. Adamat ni Alan nga best man, best friend ni Alex nga kumpadreda. Nagkrusunada kini Mildred. Nagbarbartek ni Alex, saanan nga masangot ang trabaho, ta din na kayat nagtrabaho at protesta ng isusuna. Kayat na nga, balsen, di kita duwa. Da dyan ang ikat keng kuwan, ang aking kukat kumpanya, kasamat na dyan ang padpadakas keng kuwan. Aging nga da napasamak ka, da kumpadre keng kumadre, da Alex ka ni Mildred. Tasaan matin nga, maparagsak ni Alex, ni asawa na tagbarbartek matlatan. Kan din na maibos mo ti kwartada, ni ikan ni Alan ti kwarta, hindi ko nasulisog na, naitan. Mismo pa yung abay na, basta nga matayin ti Bartek, i door to door ni Alan. Ngem! Nakadlaw gaya man ni Alex, iso nga naging babartek, ti makadakas, nakarabaw ni Alex, rabawan na ni Mildred, idag bumangon. Ay, nakarabaw ni Alan kini Mildred, idi bumangon ni Alex. Dito, itintay pangisilpuan. Sagudayan nga ti parto, ken pag-ibusan na paset ni pagayam nga Mildred, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, anatay manen ti Bartek ti asawak, ngay may intulnog ni Alan nga kumpadrek. Idi, tamay paedan ni Alan ti asawak, inarakop nakmeten. Oh, saan tang umakar? Dito ilat ang ganda mapanak. Iti nga rod mismo nga carpet nga kwarto nga daas iti katre. Iti adan manunemi asirabaw ni Alan kanya nasiputak nga bimangon ti asawa. Ay, dumusagan, nakaringan ni Alex. Ituloy yun. Ha? Ituloy yun. Sorry
Nadidisturbo kayo. Kung naman nung nabarte ka, Alex, naging babarte ka client at numaamok, kinapod no! Ayop kayo! Ti amok hindi man nung name ikit darupan na kami ni Alex kung saan. Bimangon. Ti makder ko nakadikit tinirong ng tiridaw. Pinanawan na kami. Idi irekap na tiridaw man nung name yung balabag na bug! Kulong. Alan, dito yung kinabutbutin kong masamag. Naamuhanin ti asawak ti amin, nakto na ta. Sigan tumad ngamin. Api nga dito, hindi damat paparato na ko sa bali nga papa. Oran ti magbagam, napasama ka. Nagsagana ka. Intun bigat, dagasin ka dito ay. Iyatayo ka dito ay. Panawa mo ti asawa mo. Api nga mo panawa ka ti asawak. Ano tinawag na mayam nga aramitan na? Mapatayin na ka. Saan na ka mabaling nga mapapatay ti asawak, iba't patignak. Iba't patig na kamay laing idinto ta. Sikat papatayin na. Traidor ka agayem. Pumano ka kin? Ang mga makapanunot ni Alex nga, mga alay ti paltug na, ito may nakapaltugan. Pumano kan? Di makailan ti problema manon nini. Kasla makulkul ti panunot ko. E di makasukat akon manon nini rimuha na kiti kwarto sa pulig ta asawa. Sinirek ko na kiti kwarto nga bakante awan. Napanak kita yan ni Inday nga magbanbanday kay ni June. Inday? Ay, ma'am. Saan nga may dito ni sir mo? Aman, ma'am. Nakikita ka nga ron ta. Laging inayad nga masudag anang tamdag kay ni June. Kamok sa ang iso. Tati kasto nga oras ko makit si babartik ko mapay lang. Anat masamak, ma'am. Naduktalan na kami. Ay, kararamidan nyo kay ni Sir Alan? Hala kayo, ma'am. Napananan ti asawa. Kaya niya taramidan na. Mapanagag pa rin tumingin sa sangwanan na nagpakawanak. Ay, baka lumapapatay na ka, ma'am. Hamon na sapsapulin. Anong arudlatan? Ida ka mo, ah. Manong dahil midikitahig ti konsay na awan. Rimuar gayam. Imuno ng rimuar ng ni Alan. Tinawagag cellphone na manong name. Agri-ring. May madamat dito balay. Diyos ko, saan na intugot ti cellphone na? Jack nakaturo ka ni Tide nga rabi manong name ita kasano. Sino ko mati makaturo kiti kas kanya. Diyos ko, ano na ito yung nagtungpalan ti biyag mi. Ano na ito yun? Abay nga mga ito rin kong haliniputan ti asawa kay dito nakasaysayaat nga asawa. Abay nga mga ito nga alan nga inaramid na ti amin na pamuspusan tapnog balagi lamang sulisog ka niya. Abay nga mga nagbarbarteklatan ti asawa kung dinakbatin masango awapayin kwarta amin isog ka po na nga ni alan ti mangmangtan ti kwarta iso pa hindi magparbaragsak ka niya. Kabigatan naman nun name. Tawagag kung ako nakimang dapat dito'y balay ito cellphone. Niaanan man nun name ito ang tawag kanya. Ana, nakarobot ka yan? Diyak kayo ti pumanaw. Kahit no kasano nung papatayin na kati asawam. Di na papatayin. Sikat kita gananan. Sikat umadayo. Siksika lang. Si Marika opisina? Wen. Awan dita? Diyak ba't bagita? Sa dinukatahin na, tsaka mo. No kasta sa mo kaya sumurot ka niya. Umadayo ka lang, sikat umadayo. Saan ako umadayo, no? Saan ka sumurot? Tsak lang, kito na. Tsak kaya na panahon ti asawak, tsak kaya na panahon ni anak ko. Nagmalmalen, pat nagnaawan ti asawak. Ay kang kamanong name natin kay sa abigat. Agdengdengag ni Inday, manon name iti radyo, kabayatan, ngaglutluto. Insarding na tararamidan na, kitintutok na, iti madamang mangmagig na iti radyo. Ay. Inday, ay ma'am, ano dengdengag, damag. Ay, ada pinatay da, iti sardam. Nagnagang kano ti Rodolfo de la Cruz.
Rodolfo de la Cruz, uy. Obra iti, dati nga pag-obraan ni Sir. Dahil siya tayo nang patpatakis kang kuhana. Daggan nyo, amo, daggan nyo. Danangnig ko manon nemi. Dinamag ta ang kurman manon nemi no addan lead uno suspect. Dagiti pulis. Ti reporter manon nemi kinunana nga posible nga tumuna nga matap nga mastermind ket ti asawak manong nemi inbagado tinagan na. Imposible nga imuno na nga kaso nga sigon kaniya Alex manong nemi ket in-interview idi dagiti pulis o in-interview idi dagiti taga media. Imbagana nga pinadpadakes dalay nga suna. Nga radya nang sukat iti pwesto ng Rodolfo de la Cruz ket isu iti nang padpadakes kang kuana. Dasi ta pagibasaran daw manong nemi Diyos ko. No had killer ti pimatay kini Rodolfo. Posible ka di ka ti asawak ti mastermind. Ibang pangtana idi manong nemi. Tinang padpadakis kan kuha. Tinang lang sukat kan kuha na. Sa ako na iti radyo manong nemi. Posible nga da sumarno. So nas kang agan anad. Ti akin kuha iti kumpanya. Imbay dagiti pulis manong nemi dito'y balay. Sir, duwa nga aldaw, sakbay tinapasamak apamaltog. Nga saan nga si mangsang ba't asawak. Diyak matawagan ta, nabati na ti cellphone na dito balay. Diyak maibaga no sa dinutayan na, awan ti maibagak, kapot talaga nga tsaka mo. Mrs. Ano't pamati yo? Mamati kayo ng posible nga mastermind? Uno isa mismo ti killer? Sabagay, samat gusto nga mismo at kita killer, kita talaga nga hired killer. Nga marami ti asawa tita. Walang amuyon ti pasamak. Nga allegedly, na pinagpadagas na nila kay mo, so nga naikat, tanggadi. Tinang padpadagas ka, nang sukat kang kuha na, isot na tayo. Awang ka rin ang ngigyo pa ng ipangta. Ni misteryo, karigit ito nga tao. Awan sir, awan ti mabaling kong isaong. Si marunong at timawag ni Alan kanya. Hello. Mildred, di ka pa nakapanunot? Apay, pumanaw tan dito eh. Saan ko rin ti pumanaw? Pumanaw to siguro lang papanawin na ti asawa. Kawanin ti asawam. Anong kawanin? Sigurado. Sapsapulan dagit pa nakabagat ilindag. Kapot na nakalawalawag nga iso ti mastermind. Iso nga oray no, saan nakapapanawan? Maabalot tumat lang ti asawam. Iso nga, datantun dagdan na. Ageng ti sumarunong aldaw, manong nemi, duwang aldaw, kalpasan nga natay ni Rodolfo. E di may radyo manong nemi, nasarakan da. Daking ko ti kumpanya, manong nemi nga natambang, nga nagtikot sen, iti daraas. Diyos ko niya, matindag iti pasamak. Kapay, dagiti tatawang inlunod ti asawa, kiti so dagiti nagsarunungan na tay. Naging ka nga nag-ring telepon ko manong nemi. Hello? Mildred. Alex? Napasama ka. Tikas iti kunak. Nusang ko mapasubli ti pwestok. Matay di kiti ayop. Sika ka di ti mastermind? Sika ka di? Ori bagak nga saan. Mamati ka di. Imay di kiti pulis. Sapasupulit na ka. Sa tutayan mo, Alex. At akong ti impyerno. Kalpasan nga linibutan da. Namnamahan ka di nga tapila serbi ti biyak ko. Makawanin na ko, Alex. Makawanin na ko, Pinagtalkan ka.
Pinagtalkan kayo ngagpadpada. Naman niya tinaramid Diyo. Andiyan tinaramid Diyo. Makawanin na ko, ma. Makawanin na. Natayan da kita duwa. Ngayon madapay duwa ka nabati. Sino pa na duwa nabati? Nasinod di kita mang dilipot. Ha? Sumarunon nga matay ti best friend ko. Rest in peace, Alan. Ha? Alex! Hello, Alex! Alex, hello! Allah. Hindi nga talaga, Alex, ti mastermind, kada kita napasamak nga pamapatay. Hindi nga Alan, di sarunoda. Sa sino ti agpapapatay. Hamad nga rin nga mismo ka niya, Alex, Baka ada paano nga killer talaga. Pauna yung lamatan ti uyong nan. Umat nga oras siya sinumat, nekat lang nga ti trabaho, nalipon pa lang. Susapong, Diyos ko. Allah ka, Mildred, agsagana ka. At dapat duwa ko na. Baka ni Alan ka ni Mildred, di ba? Papagaya may madamdama, ituloy tayo ito. Basta padaanan nyo lang, dituloy na papagayan. Tuloy tayo, nga ibasa na ito partugan pagibusan, ti pagkasalitaan, idikal man laeng ni Mildred. Manong nemi awang pulos ti panagtalna ti riknak ti barubukong ko dumagdagsen ti panunot ko kasla makulkulan nagbagti taksan. Owen manong nemi kadgabot ta imbaga ni Alex nga sumarunon ni Alan. Tinawagak ni Alex ni Alan manong nemi. Nagriring. Sinong bata na? Hello? Mayat kan? Alan, delikado kan? Si kakanon ti sumaruno. Anya? Imbaga mismo ni Alex nga asawak. Natay kanon di kiti duwa ng krunahan nga kagurgura nag-adda kanupay duwa kunana. Uwen, panag ko nakit inraman nak. Kaya na pala tururayem. Agsaka na kanitan. Ito may kadagasin. Rumbeng ka di. Ano ron? Agliklikan tayo na. Umadayuta. Nataturumbeng ang din na. Saan? Tsaka kaya makamutan. Saan na ka pumano dito? No talaga nga may turindak nga papapatay ti asawa. Itayak ti bagik. Gapot na dakisak nga asawa. Iso nga kayat ko pa din ka talaga nga matay. Manong Nemi Sardam ni Inday kargat na manong Nemi agdengeg iti radyo ibas nga TV. Apay nga radyo dengdengem Inday. Alalis na ta radyo mangim ta TV. Ha? Gatati radyo ket mabalinda nga i-plus report no nyaman ti mapaspasama. Ngem data TV ket tarigat amman basta radyo kanyak ma. Tabay. Anat namnamay mo yung mapasamak. Kit baka no sumarunong agpaiso ni Sir Alan. Sanak tumatin ni Sir ni Sir mo. Ay naman, anya matin kasto yung mapaspasama. O nga rin. Nay, datan, plus report! Plus report! Plus report! Alam ma'am, plus report ba na yun? Denggat na ma'am, denggat na. Ha? Ni Sir Alan? Nakapadpatad manong Nemi, tinangig ko ng bagati reporter. Nga Alan manong Nemi Sebastian. Iti mismo nga, balkonahin ti balayda manong Nemi. Jesus, iti tinang tirhanda kang kuwana, kat dead on spot manong Nemi. Diyos ko, impay-payso ti asawag ti amin. Kat ita,
Siyang matindi sa rununa. Siyang matindi sa rununa. Diyak nakaturog iti iti nga nagpatpat nagman. Hanggang iti kabigatan na kadigdigos ko. Kalbasan nga dinigos ko manon nemi. Ti anak ko. Pinaturog ko nga da iti krib. Iti unang ti silad mi. Edi pagamunta, ada manginuklukat iti gate. Ni Alex. Diyos ko. Nga, ada nang sarunok ang kuha ng lalaki. Diyos ko. No, dahil ito yun, ti pagpatingkan ti biyak ko. Makawan ng dak, kaya nagdakil ka nagbasula ka na kayos ko. Makawan ng dak ko, ma. Nagurayak no anyat sumaro na mapasamak manong nemi. Adakit yung nagtisiled ang magbanbantay. Magbanbantay manong nemi kini June nga naimas ti turog. Inito na malukatan tiri daw ti kwarto. Ni Alex. Ti Makderak. Tapno sa batik ko ma. Agtugaw ka lang. Agtugaw ka lang, Mildred. May sawalang lang, ti parakin ka. Kinunahan naman ng nemi kit lunoktan na ti klatsbag na sana inruwar ti paltug na. Amok ka nga paltug ka po ti duldulin na ko. Pasaray ay ayaman na. Sana inload. May salabala, parakan ka. Sikati maudi ka may kapat. Alex. Uri nga tamaminsa nga pulo kit siyem nga papatayin na. Di mo maikaro ti basol mo kasta. Hayop ka. Pinagtalkan ka. Impay ko keng ka ti kasinawan nga ayat. Gapot na mamati ak nga napudnumit ti panagayat mo kanina. Ema niya tinarabid mo. Saan akong nagrason? Tuoran niya't ibagbagag na rason. Saan kong ngay rason pa eh? Nagapot at sa mo matang nga maipaay ti pakaragsakak. Hindi pa nagbarbatag mo. Awanan ti kwarta. Awarabatek. Isukikandak ni Alex. Ay ni Alan ko nakakuma. Saan akong nga maparagsak? Iso nga. Pinaragsak nak ni Kumpadre Alan. Alex. Saan ko nga irason na itagabuta? Hamok ang basol ko. Rumeg unay laing nga papatayan na. Kahit itayag ti magikan ka. Papatayan na. Kabayatan ka nakaparento mga kinisang ko alam. Patayan na. Naragsaga ko namatay. Nulagi din mangikot pa ng pakawan mo kaniya. Itikas nga sitwasyon manong nemi na si Putak nga da sa bali nga si Mrek ti lalaki nga kinaduwa nga si Maruno itay kini Alex. Kasla demonyo ti katawan na manong nemi nga damok lang ang makita. Langana ti gon, langana ti kontrabida, no pelikula kuma. Ay naman na turunay, Alex. Kasi tinagtulagan ta. Siyak timang papatay, kadag iti talo. Tasi ka mismo timang papatay iti asawam. Asino ka? Sinalutsud ko. Asino ak? Nagbalin nga napeklan nga hired killer. Adon di kita na papatay ko. Amam no, nung asino di kita kaaduan nga pinapatay ko. Di kita mang nilipot akas ken ka. Sagbay nga nagbalin na kang hard killer. Di mo na pinatay ko, mismo nga ti asawa.
Apay ko na. Apay nagbali na ka-heart healer. Apay nagbali na kadagas. Nagbali na kadagas gapo iti mang lilipot nga asawak. Imo na nga pinatay ko sa kuin sa runot. Ti kadwa na nga naglipot kanya. Naulit. E din na mo nga agproblema ni Alex, inasid ka. Kahit mo nga matay, di kiti kalaban mo, di kiti nang padpadakas kang ka, di kiti nang ikat kang ka. Amom ti ko na kayat ko. O sige, hard killer ak, siyak timang patay. Awang kwartak, naibusan ko na. Oo, libre. Itat kong kaga, libre. Ngayon ti kondisyon. Ano ti kondisyon? Dinamag na kanya kiti. Libre nga papatay kiti kiti dua, tinang padpadakas, kan nang sukat kan ka ti pwestom, kan kuko ti kumpanya. Ngayon ti kondisyon, nga si kanto, iti mang papatay ti mismo, nga asawang. Siya pa itong papatay ni Alan. Talo, kuka na matitimay sa, nga si Kadeta. Ngano saan nga maaramid ni Alex timang papatay kang ka? Siyak timang papatay kang kuwana, agraman kang ka! Kinuna ti hard killer manong naming inlud na ti paltug nang impasarang kini Alex sa impasarang kanyak. Oh, anya pala yung Tororayem, Alex. Liniputan na ka na itang mabahay. Kahit mo kasawan, ipatuloy mo pala ngagbiag tikas kang kuha namang lilipot dito yung lumang. Tulungan na kamang pukaw ka na kiti mang lilipot. Anya pala Torayem. Papatayan mo ang tanong saan? Sikat papatay ka nga doa. May isa! Anat aramid nga ni Alex. And ayon, ituloy, kaya namuin, no, sa dinut paggibusan, tay medyo maaksyon, masuspense nga hindi kalmalay nga pakasaritaan ni pagkayam tayong Mildred. Ituloy tayo yun ngay basa. Manong nemi jak maawatan tiriknak. Agsang sangitak ngagsitsidoker, abagsinsinublate kakitaan ti asawak kastamaten ti hired killer. Nga saggaysada iti paltug manong nemi. Nga ti paltug nga gigaman ti asawak ket nakatutok iti batog ti ulo. Doag pala siguro ti baet mi manong nemi. E dito tapasaray makitak nga ipasarang kanyak ti hard killer ti patug na sana isublat kini Alex. Nga upat siguro ang kadapan aksaw ti kaadayumi. Sa talumit nga agdang siguro ti kaadayuda kini Alex. May imagine mo siguro dito ang eksena manong ni. Ganyan pala darami dem. Or orayem. Alex! Sige. Kasi nagtulagan ta. No, iturid mo nga iturid mo nga pinapatay ti mismo nga sawam, may turid kong papatayan ti manglilipot nga sawak. Nagkararag kan, Mildred. Inulit-ulit ko itayo ti nagkararag, Alex. Ragragsaga ko ti matayang ti agbiag. Nga mangbakbaklay, ti sidir ti konsensya, kaputi, naramid na kanakagalabasol. Si marunungan ang kuti ibit ti anak ko manunay. Nagsangsangit ti anak na. Siguro ang parbarik naman ka ni John,
nga sumagmanulaing nga kanito kat awan ton tinana. Huli tagtag bakawan kang ka, Alex. Inuapay ka nagpalinak ka na rukop. Dito na kabudbud nun, di ba nagayat mo kaniya? Awak lang. Ngagbasol. Bakawanan na kuma. Iso na laing tanumatayak kat may balod ka. Sa sinong tupay, di ba ngaywan, kininchun. Kasanong tupay ti anak na no may balod ka kat batayak. Kasanong tupay ni Jun. Di mo ton amunan niya't mapasamak kang kwana. Kat magbalintuman nga nakakaasit ka sa sahad na, awan ti sa balang kimpaso. Masanga sika! Sika! Awanin ti adupay nga sao, Alex! Kalbita mo! Paltuga mo ti asawam! Wen, pumaltuga kon. Pumaltuga kon! Oh! Adi mo ka, Alex. Abi nga siya pinaltugam. Natayan di hard killers. Nagdumugan di asawak manupin. Madamdama pa'y agsusarunon manong nemi ti Serena, ti Locan, di kiti pulis. Alex, abay nga sangat siyak ti pinatay mo. Abay nga sangat siyak ti pinaltugam, Alex. Kaputosan ka maiturit nga papatayin. Diya kaya tagbali nga kriminal nga mismo nga babae nga ipatpadag ko ti papatay. Ti ina ti anak ko. Kasta ti kinadakkel, kinaginasinaw, kinapudno ti panagayat ko kay Mildred. Itilikodan ti kasdyang inalamin mo. Kansaan ka pinatay? Tapno da mga sikaso ka ni John. Ipatpatig ko ni John. Ipatpatig kayo nagdamda. Agpadpada. Alex. Ti magderak manunemi ket inarakop ko ti asawa. Alex, baka walin lak, no apay akas ti man tinagtungpalan ti kasasaan tayo. Imbes nga tulungan kayo ti problema, mga nangarami dakdakdakkel, alang padakkel ti problema. Baka walin lak, Alex. Ilisan ko parang paltugan ka. Kawatan nga si papakawanan ka niya. Kan saan pa nga nagbalit palagayit ko kang kamit. Ay, ten ka unay-unay. Si Arakop, agin inarakop kami ti asawa kaya di sumbrek di kiti pulis manunay. Sumbrek di kiti pulis kat enrolldan manunay nga pinagkat tinatayin harkilan. Masa katakwa natin masadeg manunay. Alex, sir, nuan niya tinagtulagan ta. Isod na pasama. Kung nakmulan nun, naradaw kami. Ang pagkisuhan ay sir. Kabuti kasi ito naramid mo. Dakala kwartat na itoon, ito ulo rin ang hard killer. Well known, ito Northern Luzon. At the reward na. Ang masapol nga mabalod ka. Kabuka na kiti kasong. Ayun sa nga bali, Alex. Kabuta nakaramid kami. Iti panang tulong mo, iti linteg. Panakatay, ito pagbutbut nga ng harkila. Gabukin ka. Ano sigurong lumag-alat kasong. So, Mrs., alamin ni Mister. Na siyempre, ibalod mi. Ang bali, hanunik ba yan? Makarubar-tubat lang. Alex,
Sa mo baybayan ti anak ta. Sa mo nga baybayan ti maging agsublihan to. Ken urayam ti itadda nga reward para kanyak. Ha? Tendo pagrungian ta. Barabari mapasublihan tumod lang din natin ang biyak ta. Agsublihan to, Mildred. Urayan ka, kat sarsarungkaran ka, Alex. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi. Kasala ng waknitan matlaeng tilangeb nga ng batog iti langit. Nang batog iti batog mi nga langit. Kanadan kami manong nemi tidimteng nga barong agsapa. Kaslagla na ungaran tinabayag nga panakatay ko manong nemi. Naging gadimteng tikas ko na ni Alex manong nemi. Umis-isem ni Inday. Ma'am, di ka nagtalin na itak pala katulong yun. Una Inday. Adamad na pagsuldo yung kanya. Una Inday. Ay, may gayam tinaramid ni Sir ya. Na-rewardan. Gabuta, isut ka po na no apay nga natay na jay pagbutbut ng hard killer dito ay umamyana. Uy, inda tuman ni sarunggaran ni Sir mo. Kadid no. Maangay ti maudi nga hearing masintensyanton. Kasano nga tatkatidog ti pa nakabalod na ma'am. Baring no basit laeng. Baring no pardo ng dadakos. Edi agdama manon nemi addan ni Alex iti sidong mi nga gina. Kalpasan ti inem nga tawen apan nga karo na nuan yaman ti impabasol da ken kuan. Ngayon iti panagsublinan dito sidong mi nga ginama no nemi addan ni pasdek apan nakanegosyo. Nga nagbalinan nga negosyo mi manon nemi. Nanayunan anak mi kat nagbali nga talo manon nemi. Maisa nga babae, duwa nga lalaki. Inauna nga lalaki sa babae sa lalaki na iso niya Herman kani Jennifer. Awanin manon nemi sa pulat pa kini Apo Diyos naman pa adda nalidem nga pasama kini biyak mi gapo kaniya. Ngayon para iti asawak manon nemi kat may salang dedi nga tagtagainip bangungot nga itakit nakariing kami na kadawanton sa balipay ama pasamak abangungot iti biyak mi. Dito nga rod manon nemi din nakimburay nga pakasarita kakasla na pasamak laing iti kalman. Kadagyaman naklaon iti ano sumo naging pasag at sabi ko mata damat na ibatik nga adal. Adda siguro kabuta dahil ti tema at adda na tayo at papapatay kadag iti aglalaki kadag bababae so sarding yun. Ito nga kadagyaman nga pagaya mo Mildred.